Sir Brad, good morning. Sino? Ha? Saan? Saan dere man? Sabi mo dere.
Good morning, ha? Sige. Diri ko aram. No need to hand washing. You have a good washing machine. No, just a banlaw. Wait lang. Rinse the soup. That's why. And I put downy. Something like that. Can put down in washing machine also. Ako, dito mamadulat. Dito kami dito. Pura mga sandi dibutangan. Pura ako sa dibutangan. Diin. Really?
Have a good night, Rocker. Well, Cheryl, gonna get things started here. We'll talk later. Yes po. Hi, Jess. Your friend. Thank you. Wait. On the right. I need to hang the clothes. The kwan. Babang! Sabi ko, di naman ako makuha. Sabi ko ka na. Bumabalik mo ba? Wala na siguro malapitan. Bumabalik mo siya. Tapos libak-libak pa. Sige na. Tapos ka na ako. Nababanlaw na ako. Binarok niya rin ako. Pagsabi na, si ano. Sabi ko, babalik doon. Bumabalik. Busy ang person. Oo. Gab, pamantabi dito ano, sulig lang na stand. Ay ano, sulig lang.
Head. Salamat ba? Tita, ready na po. Ay, ang galing naman ng anak mo. Eh, si Baba. Ma! Pag mahawag na ni Papa eh. Doon sa may pantaw, pagbantayan na nga ito na kayo magtatos ng kabalayan. Ano naman namon? Lalo. Ano ito? Brush? Ano? Ayun na. Bawal doon na bata! Bawal doon na bata. Nice. Buang! Si Daddy may tigtog ang bata. Na ito, hi. Nagano dito po.
Naluto ako. Nagkaon ka. Namaho ka na? May maluto ako sin. Ha? Sin? Maliwang ka? Tabi-tabi po, Short. Pwede mo ka nahulutan. Naliwang ka? Niluluto na. Tapos, may bubutang. Sure. Yan na. Nabutang na.